Sa video ito ay tuturuan ko kayo ng mabilisang paggawa ng inyong mga e-signature. Ayan. Ang unang-una, syempre kailangan yung i-scan yung inyong signature. Magsasign kayo sa papel. Sa malinis na papel, white background, or you can picture it, i-transfer nyo lamang sa inyong laptop. Maaari nyong gamitin ang Bluetooth. So, ang gagawin lang, i-open ang Bluetooth sa cellphone at i-transfer natin sa ating laptop. Yan. I-search ninyo yung Bluetooth dito sa Start. May search button. And then i-click yung button and other devices settings. Pag-click nyo po iyan, makikita nyo yung ating name ng desktop natin. Dito po natin siya ilalagay o ita-transfer. And dahil sa magre-receive tayo ng file, i-click natin ito, send or receive files, and click na rin natin yung receive files. Tapos i-Bluetooth na po natin. Pagkatapos po nating may Bluetooth, syempre papasok po siya sa ating documents. Depende kung anong nakalagay sa settings po natin. Now, here is our Microsoft Word. Ang gagawin ko ngayon, i-insert na natin yung ating signature. Yung na-scan natin. So, hanapin ko dito yung aking signature. Yan. Insert na natin yan. Pagka-insert mo, huwag kayong mag-crop dito, ha. Paliitin muna natin. Then, pumunta tayo sa wrap text. Ang wrap text natin ay i-click nyo yung in front text para nasa harap siya ng inyong i-encode name. Halimbawa, sige, maglagay tayo ng name, ha. Lagay natin sa center. Halimbawa lang po ito. So, Divina Garcia. And so, gagawan natin siya ng, ilalagay natin yung ating e-signature sa taas niyan. So, anong gagawin natin? I-click ninyo ang inyong e-signature. Dito po siya. And then, pumunta tayo sa picture format. Corrections tayo. Picture corrections options. Etong pinakamadali. I-click mo lang yung contrast. Sasagad mo lang siya. Ayan na. Lalo kung makapal naman yung inyong ballpen na ginamit. So, okay na yan. Ang gagawin natin, pagkatapos nyan, pwede nyo rin namang ilagay yung sharpness niya. Pero parang mas maganda kung sa 0 lang siya. Yan. Okay, pagkatapos nyan, pag na-select na ito, dapat meron yung mga bilog dyan sa sides. Dito na tayo pupunta sa color. And, ito ang sikreto, yung set transparent color. Click mo lang yan. Click mo dito sa background. Okay. Ayan. Tada! So, nandito na yung ating signature. So, kung makikita ninyo, ayan, nawala yung background niya. Paano naman natin isi-save ito na talagang wala ng background? Kasi ito, nasa Word tayo eh. Ang gagawin lang natin, select natin ulit ito, itong signature na ito. Tandaan nyo po pala ha, dito po kayo sa dulo lang. Yan, dito, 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 dito mag-move. Wag nyo pong gagalawin dito sa gitna dito. Kasi po mag-iiba na siya. Hindi na yung talagang penmanship mo. Okay, so paano natin gagawin ito na transparent background na kahit anong document mo, i-insert mo na lang siya. Hindi mo na siya uulit-ulitin pa na tanggalin yung background. Pag na-select nyo na ito, right-click po natin yung ating mouse. May nakalagay dito, Save as Picture. I-click yung Save as Picture. And dito sa Save as Type,
ilagay natin yung PNG or Portable Network Graphics. So, ilalagay natin dito, ang file name ay signature. Nandirito siya sa pictures. Kung gusto niyo sa documents, ilipat nyo lang doon. And ilipat ko siya sa documents and then isi-save na natin. This time, tignan nga natin, kunwari wala ito. Yan. So, mag-i-insert na tayo. I-insert natin yung ginawa nating PNG kanina. Nandito tayo sa document. So, ito siya. I-click mo and then insert. And then, wrap text in front of text. Ayan po. So, nandito na yung ating e-signature. Ganun lamang po kadali ang paggawa ng ating e-signature. I just hope na may natutuhan kayo sa video nito at kung gusto nyo ng ganitong klaseng video, huwag kalimutang i-click ang like, subscribe button at ganun din ang notification bell para maging updated kayo sa mga iba pang mga videos na akin pong ituturo ko sa inyo. Hanggang sa muli at maraming salamat.